Kasi po para gusto ko rin po siyang makapag-aral. Gusto ko pong maano sa school na makasalamuhan man po siya ng maraming bata. Hindi lang po para dito lang po lagi siya. Gusto ko po siyang makasalamuhan din ng mga makalabas-labas. Kasi hindi siya nakakalakad, no? Ano pong sabi ng doktor? Ano daw po siya, polio, hindi na daw po siya makakalakad. Gusto ko rin po yung ano ng vitamins sa buto. Bakit daw? 1,000 po yung ano sa vitamins po sa buto ay. Reseta ng doktor. Bakit daw kailangan Para tumigas daw po yung buto, makalakad. Kung talagang kakayanin man daw po ng katawan niya. Makakalakad po kaso siguro po 20 years old na daw po siya makakalakad. 20 years old? Hindi siya nakakapagsalita ng maayos, no? Anong pangalan mo? Ha? Pangalan mo? Pangalan? What's your name? Baka English din yan. Mahagad din. Nakakasalita siya. Ano man po siya? Mahagaw at mahi kang gamot? Hindi po. Hindi. Walker. Ha? Dapat panodan ko po siya. Ano? Paano? Ampun. Mapampun ka na? Iwan mo si mama mo? Ha? Gusto mo iwan si mama mo? Oh, ayaw naman pala eh. Di, dito lang kami. Pag pumunta kami dito, anak, di ba? Pwede man na kasi may anak na din ako. Ampun kita pag nandito ako. Ha? Pinadaanan ka namin lag. Oo. Pag kailangan niya na ng walker, siguro pagbalik namin, wala kaming dalang walker. Pero ibibigay ko na yung 1,000 para dun sa vitamins niya. Nagapang-gapang ha? Test Pwede natin. dyan na lang po kay pwede kung bigay daw sa'yo ni Sa vitamins yan. Sige, iba ang bibili natin. May nice, sa vitamins. Tapos ito ang bili mo ng cherya. Ang sasabihin. Salamat. Ha? Salamat. Salamat. Welcome. You're welcome. Anak, baka magalit si tatay na at hindi lang po na siya dito. Hindi naman. Nasaan si papa mo? Kuya na lang ako ha kasi may papa ka. Mayo man. Wala? Mayo. Kuya na lang ako at kasi may tatay ka pa naman. Pray po natin mga kalingap. Si ang pangalan niya ulit? Jake. Jake. Oh, Jake ka pala. Appear tayo, Jake. Yun, nakaka-appear siya. Buti na nakakagalaw pa yung mga niya, medyo may salita. Inaano ko po siya araw-araw, yung therapy po baga. Kasi nag-i-school din po ako sa sa Kubang Therapy. Sa Kubang Bang po. Kaya pinipilit ko din kuya mag-school kasi alay mo makatapos ako, din po ako maayos-ayos na trabaho, mabilang ko siya ng anong gusto niyang sa buhay, kahit nagpipilit po talaga ako. Sinong crush mo? May crush ka na? Wala pa. Bait na bata. Ang bait na bata, mga kalinawa din ako dito. So, pray po natin mga kalingap at samahan niyo ako sa panalangin para kay Jake. At Ama na makapangyarihan sa lahat, nawa hinihingi po namin yung dumadaloy na pagpapala at kagalingan sa pangalan ng Panginoong Hesus. Kumuha ka po ng miracle sa katawan ng batang ito. Palakasin niyo po ang kanyang mga buto. Alisin niyo po, Panginoon, yung polio, sumpa ng polio sa katawan niya sa pangalan ng Panginoong Hesus Kristo. In the name of Yeshua, in the name of Jesus, Father God. In Jesus' name, thank you so much. Amen. Yun, gagaling ka na. Amen. Pray lang. Ha? Gagaling ka ha. Gagaling ka na.
Magaling ka na nga eh. No? Okay na, okay. Okay. Oh, galing na. Paano ate pag nagusto niya nalabas sa kwarto, dito wala naman na simento, Oo nga po. lang. Paano hindi siya nambuti, hindi siya Dinadala ko po siya sa CR. nadala niyo. Hirap naman talaga karga. Ilang taon na ito? 12 po. Mabigat na ito, Nay. Hindi siya po nakakalakad, mga kalingap. So, kailangan pa siyang kargahin ni ate. Pero nabibigatan ka na, no? Nasulat na siya, no? Ate Rulet? Okay na. Mahal mo si mama mo? Mahal mo si mama mo? Ito ang panganay, Nay. Puging bata pati mga kalingap ito. Si Jake. Lagi nakangiti. Kanina pa tayo dito sige lang tawa, no? Kasi andito yung si Kuya Alvin at Kuya Robin. Ano Kuya Robin dito? Ito naman ang isa mong kuya. Oo, ako si ano. Pwede naman tito, okay lang mo naman. Ay, dito. Si tito, di ba? Oo. Para nagabayan din natin si papa niya para kung ano naman yung problema sa kung kaya natin tinutulungan para ayos ng buhay niya ng bata. Yung pamangkin o pipinsan kung ano naman, di ba? Para dinanak natin. Naawa na nga ako noon pagpunta ko. Sabi ko pag ano ko bibilihan ko. Kaso lang yung problema din kasi namuwi si Nico. Kaya hindi ako matupad yung pinasabi ko sa kanila. Kaya binabalikan ko. Sabi ko ay ate na yun pagsahog na bibilihan kita. Kaya bibili ko sana yun. O, hindi may sponsor na tayo. Oo, bibili ko. Kuya Robin na ang sagot sa Pag yung ano walker. Baka pag ano may sigurado na yung walker. sigurado na yan. Nanay, ang sabi mo kay Robin. Kaya Robin, thank you po kasi hindi ko po talaga inaasahan na pupunta po kayo dito ngayon na surprise. Okay lang ate. Kasi may timing din ng pag sinasubukan natin sa atin ng Panginoon. Kasi pagdating na talaga at pag-aramdam na sa ni Panginoon ay kailangan talaga automatic yan na dadating yan talaga, di ba ba? Kapag si Lord ang kumilos. Oo, pag Andiyan. Kaya, pero pasensya natin, medyo late lang kasi kung hindi naman uwi si Nico na last month pa, meron na sana sa kanya yun eh. Ayusin natin yung Damit. Happy. Hindi ako idumiyag. Ha? Hindi ka na dumi? Hindi ka naampunin? Hindi ako idampon. Hindi ka pa hidam na cellphone. Ano pati kami, pinapatirapi ko po siya para dagdag pa po bagay yung sa lakas niya. Oo, kailangan talaga yun. Para kahit naman sabihan natin yung sabi niyo kanina na kahit mga 20 years old na siya para malakad siya. Bilang po yan kuya, basta makalakad po siya, magsikap siya sa sarili niya para din po yun sa kanya. Pero kailangan hindi natin alam lagi po ng padasal. Malay nyo, pinapray naman na yun ni Kuya Alvin para sa kay Tutoy. Malay nyo, may kahit konti-konti, mabago na siya. Hindi naman naabutan ng mga 20 years old niya. Malay nyo, malalakad na siya. Faith lang, pananampalataya. Oo, wag natin suko. Hindi po ako susuko talaga kasi alam ko po na ang Diyos marunong po sa tao na nangangailangan. Masaya ka na? Hindi daw. Happy? Masaya ka? Oh! Kala ko mali yung siguro. In Jesus' name, pag lumakas ka na, in Jesus' name. Amen. Magaling ka na. Magaling yan. Tapos sama na yung tapusan, meron ka na sama naman kami na ulit ni Kuya Alvin para bibigyan namin sa iyo na yun. Okay ba? Para masama ka na sa barkada mo Tapos pahanap na chicks? Hindi. Nahanap.
Para hanap na para yung hanap ng crush mo doon sa taas, sa sentro. Di ba? Ano? Ang gusto na ko. Hindi daw. Mabait na bata na yun. Mabait po siya, di po siya kung ano lang pong maibigay kong pagkain, yun lang. Hindi siya po naghahanap ng ibang Pero kung pag ganyan na minsan kasi ng kuya, kita ko, dami ko nakita kasi pag hindi naman nakaya ng mga lakad tapos gusto niya labas, sige lang maingay yan mga ganyan bata kasi parang mga tampuhan sa Pag mga gusto po ulan. niyang lumabas, siya po, napilit po siya dyan, nagagapang po siya. Ah, grabe talaga. Umayo. So, grabe Tapos na yun. binubuli pa po siya ng mga kalaro niya. Sabi, Pilay, kasi ayusin mo kasi yung paa mo. Sabi ko, siyempre po magulang tayo, masasaktan tayo. Siyempre, naintindihan ko naman siya. Pero wag mo nasipan yun, yung pagbuli sa iyo, bayaan mo na lang. Sa tiwala ka lang sa Diyos, ay yun yung papagaling sa iyo. Kasi lahat ng kahit sabihan natin na doktor na suko, pero yung isa lang na doktor natin sa lahat, si Panginoon, kaya-kaya niya lahat na baliktaran ng hindi kaya ng doktor eh. Sabi mama, Sabi ni Mama, ano daw? Hindi, dyan bibito. Ay, ganda. Ano daw? Sabi daw, mama, Ano? ano daw, Wheelchair daw. Na wheelchair. na lumayo ako panood. Ah, Hindi na niyaga. Hindam. At sige, may cellphone ako sa bahay, papayusin ko, bibigyan na lang kita. Okay? Ah. Si Kuya mo Alvin na lang, Hindi, sagot na wala. napalood. Bira ka lang gamitin yung cellphone. Ano lang, may siguro Oras lang. 30 minutes lang. Mga ganun. Hindi kasi pwede babad, lalo may speech. May radiation sa cellphone. Ano na. So may kasi, baka ma-affecto pa sa kanya. Sige. Pero next month yun yung cellphone baby, wheelchair muna, yung para malakad ka na. Parang pag malakas ka na, pwede ka na rin ng cellphone. Yan, bibili na vitamins para pagdating na yung medyo nanggagana na yung vitamins mo, kaya-kaya mo naman na paglakad. Okay ba sa'yo? Okay. Okay, very good si Totoy, Jay. Alam mo ito, peace ba? Alam na. Tuloy na po sana. Ulit daw. Ulit tayo. Ulit na. Dito. Akin. Galing. Masayahin siya na, yun. Galing niya. Tuwa sa ano. Sige na, papaalam na rin kami. Sige po, Kuya. Maraming salamat po sa inyo. Okay lang po. Sige po ate, ingat lang po. Pasensya ulit ate yung hindi po ako nababalik na last month. Kaya na yan na lang. Natupad ko yung ayaw ko na masabi lang tapos hindi ako na mabigyan. Kasi masama din yun sa Panginoon na pagbigyan ng asa. Sige. So yung mga kalingap at andun po tayo kanina po kila Jake po tsaka sa kanyang nanay mga kalingap at salamat po sa mga nanood ng vlog natin sa kanila at talagang naawa ako. Na din ako kaya nalapit ko to na sa kanya. Tapos hindi ko naman na din na-expect na natanggap mo na din ang vlog sa kanya. Kaya marami talaga salamat din sa iyo Kuya Alvin. Pero hindi ko sana yung vlog kasi nabigay ko lang sana pero okay naman din. Naawa kasi ako. Talaga naawa din talaga ako noon kasi hirap na talaga para sa magulang siya kasi bata nagagapang kita mo din na nagkarinan sa kanila na yung sa bahay lupa lang tapos ganyan na maulan na basa-basa bagag din na, di ba? Kaya hirapan din na lagi naman kailangan linis yung bata tapos hindi na kaya kailangan magagapang pa talaga. Gawin ko na lang Kuya Alvin na yung pinabigay ko na asa sa kanila. Yung na hindi naman na ibig sabihin ng sponsor na hindi pa naman ako kaya na yung talaga ng bibigay sa akin ng mga viewers natin, yung sponsor natin na yung tinatulong sa bahay namin. Kaya maraming salamat sa kanila dahil po sa inyo lahat na abot na ako dito. At kunting bagay na kaya ko na bibigay ko po naman sa kanya.
para masaya yung bata, para kahit Maawa paano talaga. malalakad siya, nalabas siya, napaparasag sama-sama sa barkada niya. Mm. Para maluwag din kunti si nanay na hindi siya nakakarga para sa kanya na paglipat-lipat, nahirapan din si nanay. Kaya yun, mahalinga. Maraming salamat po talaga sa inyo. Opo. At salamat po sa panonood. At Salamat naisipan namin na i-vlog to kahit ang plan ni Kuya Robin ay ibigay na lang yung walker ba yun? Oh, okay. Na isipan ko i-vlog na lang kasi baka may gusto magpaabot din ng tulong kay Jake. Opo. Sobrang naawa ko dun sa bata, mga kalingap. At malapit talaga yung puso ko sa mga ganung bata. Mga Ako kalingap. din sobra na talaga Nadudurog na. ako sa mga ganun, kaya binag-vlog na namin. Diyan po ang aking Gcash at aking Facebook. Sa gusto magpaabot ng tulong. Maraming salamat po talaga. Mm. Kaya bago po natin mga papaalala muna natin sa founder ng Kalingap dahil sa kanya po naabot kami na dito. Opo. Naabot tayo ng ganito na nangyari na papapwede patulungan natin na sa kahit anong nangyari sa isang pamilya para mababaguhan natin lahat po mga ano. Kaya Pa-subscribe Kuya na Bal po. Santos matubang po talaga na ano. Kaya kung hindi po kayo na subscribe, paki-subscribe po. Opo. Ganun din kay Ate Edna, paki-like and share po videos nila. Ganun din kay Kuya Alvin, Lingap Alvin, ako si Indiano Bicolano. Tapos Kuya Rob. syempre, hindi naman natin na po kalimutan si Pogi namin na po si Kalingap Rab. Ganun din po, share and like po videos niya para dami din po matutulungan. Maraming Yan. salamat. Salamat po. At syempre kay Ma'am Wena din. Ay, Ma'am Wena Sa po. lahat ng K-Boy, sa lahat ng Kalingap. Mga Opo. Kaya, God bless patuloy ng po. good news po. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso at matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, maka-Diyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Kaya mga Kalingap, good morning. Good morning po. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta. Parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayun mga Kalingap, good morning po. And today po mga Yan si Kalingap, siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat